Welcome back to my channel. So for today's video, we're gonna unbox my first ever makeup brushes and sponge. My first ever makeup tool. So kanina lang siya dumating. In-order ko siya sa Shopee. So yung expected date niya na pagdating is dapat 24 pa, pero napaaga ata ng 1 week. So, and excited na din ako. So, let's start. So, na natin siya. Before ko siya tinanggap galing sa delivery is in-spray ko siya ng antibacterial na spray para syempre may ano pa rin ngayon, may pandemic, so kailangan natin maging secured. I-spray ko siya para safe. I'm so excited. So the first one is the sponge. So this is what it looks like. So madami na siya sa loob. In-order ko siya ng 100. Mga around 180. Ganyan. Less than 200 lang siya, guys. And 9 pieces na siya. I'm gonna open it. This is what this looks like. So, yung bottle niya is plastic. Pero ang cute niya. And ang cover niya is stainless. Tignan natin kung maganda. Isa. Dalawa. Ito yung teardrop shape. Teardrop ata ang tawag dyan. So, iba-ibang shape sila. Ganito. And meron din ganito. Yung square ang top niya. Bilog ang bottom. And meron din yung tatlong maliliit. Ang cute! Ganito. Ang cute nila, promise fair. Sorry, pero so, as you can see, ganito siya. Dalawa yung shape yung ganito niya. Ang lambot niya. Oopsie, may damage. Meron lang siyang damage. I think naipit siya. So, nakalagay dito is use wet, soft, and repeat. So, ita-try ko yung isa niya na ilagay sa water. So, ano ba mamili mo? Get water. Tara! Lagyan natin siya sa tubig. Hindi siya dapat wet. Mag-expand talaga siya. Look. So, ayan. Lumaki siya. So, ang lambot-lambot. Ang soft niya talaga. So, yun lang. Hindi ko lang siya ma-compare sa iba kung good quality ba siya compared to others or yung mas cheaper price or mas mahal kasi ito nga yung first sponges ko. Pero for me, ang ganda naman ng quality niya. And hindi ko pa din siya matatry. Hindi ko pa siya matry ngayon kasi I'm not ready. I'm not ready na mag-makeup. Very cute. And marami silang color nito. I think merong 3 colors. May orange. Meron ding tan. Yan. Wow. So cute. Ang soft niya din. As in. So soon, papakita ko sa inyo kung paano siya gamitin and kung maganda ba talaga yung quality niya.
pag ako kailangan ko ng konting makeup. So, bumili na din ako ng brush. Pero yun lang. Sana maganda yung quality nila. And di ko din masabi kung maganda ba siya kasi ito nga yung first ever makeup tool na meron ako. So, itong ang pangalan pala nitong mga sponges na to is in-order ko siya sa Shopee. MAANGE or MAANGE. Ganyan. So, maganda din naman. Medyo sumisikat na din itong brand na to ngayon. Ayan. So, kompletong brush na pinili ko, pero hindi ganito yung ini-expect ko kasi akala ko malaki talaga to siya. Pero sakto lang din ata siya. So, soft naman siya. Yun lang. Parang ang bilis niyang matanggal. Ayun. Meron ng nakalampas and hindi pantay yung cut nila. Maraming nakalampas and maraming mabilis matanggal. So, meron. Yun lang. Bakit ganon? Sa iba kasi, nakita ko sa feedback nito sa shop ng binilihan ko sa shop nila is merong nakasulat kung para saan ba tong brush na to. Pero ito wala. Why? Ganito. And ito, it's supposed to be fun siya. Dapat ganyan siya. Pero hindi siya mukhang fun. So, sobrang ipit siguro. Ganyan. And ang expectations ko rin is malaki din to siya. So, yan talaga. Ayan. Marami na siyang klase. Kompleto na siya. Meron siyang sa lipstick, sa eyeshadow, blush on, sa concealer. Hindi ko, ayun, may natatanggal talaga. So, ayan, may nakalampas. Magandang pagkakat nila. Sa eyeshadow ito. Ayun, hindi ko masabi kung para saan ito or para saan ito. Kasi hindi nakalagay sa handle niya. Kompleto siya. So, ano po bang kulang? Ano bang hanapin ko? So, soon, iti-test natin kung maganda yung quality nila and kung maganda ba siya sa pag ginagamit na. So, sa application ng makeup. Soon, kasi hindi pa din kompleto yung makeup na meron ako. And also, dahil meron tayong brushes, bumili ako ng bat. Color pink siya. And marami din silang design nito. Ito yung napili ko para match sila. Diba? Para cute pa din. Ilalagay ko natin sa loob para hindi rin makalat. Oh, the last one is gusto kong i-try yung ito. Hindi ko alam ba't ko siya binili. Ayan. Wala kasi akong eyeshadow. And mahirap naman lumabas na yun. Delikado pa din. So, online na lang muna. So, ito siya.
Soft Shine 9 Color Eyeshadow. So, wow. So, hindi ko in-expect na may salamin pala siya. Ang cute ng packaging niya. Ang cute. May salamin. So, yan lang siya. And yung colors niya is, I'm not expert sa pagdating sa mga shades, sa colors or sa texture niya. Hindi ko pa masyado alam yun. Pero I think, ang cute ng colors nila. Ito, I like this one. Shiny siya. Sa next video ko, ita-try ko tong gamitin tong, ita-try ko naman i-practice yung sa eyeshadow. I think it's cute. So soon, we're gonna use this. So, yun lang. Yun yung mga pinamili ko kasi kailangan ko sila. I think, yun naman tayo sa mga kailangan natin na pero hindi naman tayo pinapahalagahan. Hindi natin pinapahalagahan. Charot! Ayun, that's all I bought from MAANGE. Yung binilan ko is MAANGE. So, ayun lang sila. Sa pagsama sa akin sa pag-unbox. Thank you for watching. So, that's all in this video. Thank you so much for watching. So, soon, i-share ko rin sa inyo kung paano sila gamitin